guys, this is Jeff. So, welcome ulit sa ating tutorial. So, sa part 2 ay gagawin naman natin ay ang authentication with different access types. So, pag student ako, iba yung makikita ko. Kapag register ako, iba makikita ko dito yung mga list of students. Parang ganun ba? So, paano nga ba yun? So first, 'di ba, last time nakapag-create na tayo ng authentication, napasok na rin natin sa database. So example natin, gawa tayo ng so yun, mag-register tayo. Ay, hindi pala tayo nakapag-serve. So serve muna natin. So example, um, John Gmail. So yan. Sa last time, part 1 na video, sinabi ko, automatic na siya mag-create ng table, automatic na rin siya kumuha ng mga functionalities niya, validations, so yun. Makita natin dito sa users, automatic na encrypted na rin yung password niya, na nakapag-login na rin siya. At try natin kung makapag-login. Di ba nakapag-login? So, bago natin ma-discuss yung, yung authentication app, dako muna tayo sa routing. Sa Laravel kasi may tinatawag na routing. So, 'di ba sa normal core PHP natin, 'di ba may directory dito, kunyari may ganyan, localhost, sample project, tapos yung file name, 'di ba? File name is sample file.php. Ganyan yung nagawa natin sa core PHP dati, 'di ba? Dito sa Laravel, hina-hide niya yung .php at nagke-create siya na mismo na yung URL mo. So, kapag ginawa nating route get, so ang una nating parameter dito ay yung URL niya mismo. Sample natin yan, sample. Tapos, ang pangalawa naman ang pangalawa namang parameter nito ay ang controller. So meron na ako dito ng sample code. Sa paggawa pala ng controller, pakita ko sa inyo. PHP Artisan make controller. Tapos, name ng controller niya. Sample controller. May dadagdag ako. Dash resource. Ang dash resource naman ito, ito yung mga, may template na agad yung sample controller ko. May functions na agad. Pag tinanggal ko itong dash resource, mawala yung mga functions. Ito makikita nyo. Ayan. Pag wala yung dash resource, mawala to. As in, plain lang talaga na siya controller. As in, ganyan lang siya. So, dahil gumawa ako ng post sample controller, pakita ko na rin sa inyo. Sample controller. Tapos, nasa sample controller tayo. At sign. Tapos, kung anong function siya. Kunyari, index. So, sabihin nito, sample, tinawag ko to. Bago ko mapunta sa routing, ay, para mapagana ko to, dapat may ginagawa ko sa controller. So, dahil tinawag yung sample controller, tapos, anong function sa sample controller. So, dapat dito siya papasok.
sa index. Kunyari, mag-echo ako, dd. Basta dyan, may lalagay dapat dyan. Tapos, yun. Pinakita ko lang sa inyo kung paano yun. So, may error daw. Sample ko. Sa route get pala, route get. Sorry. Ayan. So, ang gagawin pala natin, kapag ang slash kasi dito ang slash na to ay welcome. Ito yung welcome na yan, yung welcome na to. So, kapag ginawa natin to, saan na yung welcome? Kunwari, burahin natin to. Welcome. Ipapasok natin siya sa controller. Kasi kanina dito, di niya ginamit yung MVC. Diniretso na agad dito sa route. Yung pag-return niya agad ng HTML5. So, nag-view agad siya. So, try natin yung lagyan sa controller. Sample controller dot index. Ay, at index. So, barahin na natin to. So, yan, wala. Kasi wala naman tayong ginawa sa index na to. So, kapag ginawa natin, nilagay natin tong public function construct dito, isabihin nun, bago siya pumunta dito sa index na to, i-check niya muna kung naka-login ba yung user. So, kapag wala ito, naka-comment natin. Excuse me. Pag tinanggal natin yung kanina, wala, di ba? So, pag binalik natin, kailangan naka-login muna ang user. Yun ang maganda dito sa Laravel. Secured talaga siya. So, kung magla-login naman tayo kanina, nilagay ko, blanco dapat to. Kasi naka-login siya. So, yan. Nari, ibalik natin to. Return view home. Ayan, naka-login. Log out natin. Diba? Ganun lang yung sa authentication. Pero dahil kagaya nga nasabi ko nina, gagawa tayo ng different authentication types. So, nangyari dito sa register, baguhin natin to. So, sa Laravel, dito nyo makikita yung controllers. Sa HTTP controllers. Ito yung ginawa natin kanina, yung sample controller. Tapos yung route naman, makikita nyo dito sa routes. Tapos yung web. Tapos yung mga HTML files nandito sa resources, views. Yan yung mga blades. So. Tapos dito yung migration tables sa database. Tapos kung sakaling gusto niyo maglagay ng mga JS files dito lang nalalagay sa public. Kasi diyan na talaga nakaset yung directory ng mga packages niya. So, kung tayo sa register, so sources, views, out, is register. So, diba?
gawa na lang tayo ng sarili natin nito. Kunyari sa name. Ang CSRF field pala, kailangan nito sa post request. So, kaya may ganun yan siya. So, pag tinanggal ko yung CSRF field na yan, mag-error yung input na gagawa tayo. Na, kunyari, mga select options tayo, kunyari ganun. Kunyari, access level. Ay, sorry. Before that, maglagay muna tayo sa database. So, baguhin natin tong user. Maglagay tayo ng another column. So, table. So, para makita nyo yung data type, punta kayo dito sa Laravel. Makita nyo dito yung mga data types ng Laravel. Sa migrations. Ayan. Makita nyo dito yung mga data types. So, yan. Nara integer. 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 Access level. So, i-migrate natin. Artisan migrate. Ayan, naglagay tayo ng access level. So, yun. Tapos, papalitan natin yung model ng user. So, yun. Lalagay natin dito access level para makapag-write tayo ng data. Pati din sa controller nun. Controller ng auth. So, sa HTTP, tapos auth, register. Dito sa validator, ito yung may ganito sa Laravel eh. May parang, may validation dito. Before ka makapag-create, papasok siya dito sa validator. Dito sa name, kung required field ba siya, kung string lang tatanggapin niya, at yung max length. Ito, email, kung type lang ba email. So, dito tayo, access level. Required. So, required. Tapos dito yung pag-insert mismo sa database. Tinatawag niyo yung model. Tapos, i-create tayo sa database. Data. Yan, save. Tapos, balik tayo dito. So, yan. Access level. Level. Plus, form control. Option, value, 1. Student. Registrar. Tapos, name. Access level. Ayan, nakagawa na tayo. So, kunwari, di ba? Ang register ay 1, ang student ay 2. So, testingin natin. 2, kunyari, John, di ba? John at gmail.com. Magre-register ito. Oops.
doesn't have a default value. So, pumasok naman sa post data. So, check natin yung access level. Tayo sa dito, let's available access level sa controller, access, ito mali, access level. Ayan, nakapag-create tayo. So, dapat yung access level niya ay 2. So, yan, tama. So, kuha pa tayo na isa pa. Dito, register ay 1. So, do. Dapat ay yung isa, access level niya ay 1. So, yan, tama. Para ma-check natin kung ano ba yung nakalagin ko, kung ano access level niya. Tayo dito sample controller. I-var natin kung ano ba yung nakalagay. Use out. Tingnan natin kung ano yung mismo. Kung sino yung mismo nakalagin na user. Diyan. 2. So, yun. Dahil dito, 2 daw. Sabihin nun, student, diba? Si Do kanina. Do daw. So, gagawa tayo ng view natin. View. Para mapag-iwalay natin yung student at registrar. Sira kasi right click ko, so dito ko na napapakita sa inyo. Ngayon dito na sa post. Copy lang tayo. Space. Rename natin. Student. Blade. Tapos isa. Registrar. Registrar.
Halimbawa, ba dito? If, i-check natin kung register by naka-login. So, if out, tapos yung user model, tapos yung column name. So, if access level is equal to 1, return view registrar. Else automatic, pupunta na siya sa student. Turn view student. Ayan, login tayo. Diyan. Student not found kasi hindi pa nakikita yung PHP file ko. Hanapin lang natin So, views, post, student, blade. Alright, hello student. Student not found. Di makita yung natin, yung blade file natin. Pero dapat, sorry, that pala, before natin matawag yung student, pupunta na tayo sa folder. So, post, sa Laravel kasi, di siya gumagamit ng slash, yung ganito. Dot lang. So, yan, hello student. So, kapag registrar, hello registrar. Yan. So, dahil naka-login pa tayo, taga natin. Para ma-testing lang. Yan, hello student, di ba? Ngayon, log out tayo. Log out. Tayo home natin ulit. Para makapag-log out lang tayo. Dapat, pa-check natin yung sa isa, though, ay lalabas naman yung hello registrar. So, yan. Hello registrar. So, yan. Magawa tayo ng authentication with different access level. So, para kayo na lang bahala kung ano yung itsura nito. So, sa next part na video natin, so, siguro na-upgrade ko na yung itsura ng akin at papakita ko na sa inyo kung siguro paano mag-display lang yung list of student sa may registrar, ganun. So, yan. Thank you!